Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ilka ng Sutel. So, kumusta po kayo ngayon dyan? Saan mang sulok ng mundo kayo nandyan? So, ngayon is uso ang CNY. So, kumusta po mga kainday? Marami ba kayong mga red packets? So, today's vlog guys is i-share ko sa inyo yung mga na kolekta kong red pocket. Ayan naman. Alam nyo guys, pag CNY, alam nyo na mga gagawin nyo para makarami kayo sa mga bisita o amo nyo. Just lang. So ngayon, mag-unboxing tayo ng mga Ampao ko. Dahil ako naman, jokes na. So, i-start natin, eto, nakulat ako noong January 31 hanggang February 5. Alam na, gala dito, gala doon, bisita dito, bisita doon. Kaya naman nakarami ng konti. Ha? Nakarami ng konti. So, ayan guys, umpisahan natin yung unang nagbigay sa akin yung pinakamatanda sa family ng popo nila. Yung nanay na amo ko. Although hindi pa siya, malagi pa amount. January 31 siya nagbigay. So, yun ang unahin natin bubuksan. Ito. Nakuha ko. So, ito, galing sa pinakamatandang galing sa nanay ng amo ko. Bobo. So, ang laman yun. Ayan. May $16. $16. Ayan. Kay Popo. Galing siya kay Popo. And then, next is yung side naman ng ina ng mga alaga ko. So, diba? Hindi ko kasi na ano. Hindi ko natandaan. Ito. So, ito is sa lolo ng mga alaga ko. January 1 na. Yung discount ng CNY. So, ang unang nagbigay noon is yung matamba. Is yung unang manugang ng amo ko. So, yun, kamaritesan ko rin yun. So, although, mahirap siyang, kumbaga, stricto siya, pero ang cool niyang kasama. Ayan, may $20 ako. May $20 ako sa kanya. Ayan. Mamaya bibilangin natin kung magkano. Tapos, ang next na nagbigay that day is my boss na. Yung pinaka-boss ko. At ito. Then,
skirt. Kano kaya naman ito? Wow. It's up. 100 ang magkakami na. 100. 10. Oh, may 120. Sasabihin ko sa inyo mamaya yung secret kung bakit. At tapos, yung nanay ng mga alaga, although I didn't expect na huwag na akong mag-expect dahil alam ko na kung magkalat. May $4 Tapos yung isa pang auntie. May $5 ulit ako. May pang wax na ako. Wax na and the next day is yung sa kanisa. Kasala na nanay na yung lola sa kabila ng mga bumlan pa kami ng isang oras kaya nagalit ako tapos yung pinsan niya kagabi this one is from Uncle in Australia. Alam niyo na kung bakit. Last year hindi siya nakapunta dito kasi nga lockdown. Tapos, pumunta siya, manhintindi siya. So, dito siya pumunta, dito siya natutulog. Pero, binigyan niya ako ng Australian dollar. Ayan, 20 Australian dollar. Hindi ko ito magagastos. Lalagay ko na naman sa wallet ko. Although, yung binigay niya last, 2017 ba? 2018.
andito pa. Hindi ko pa siya nagagastos. So, ito yung binigay niya last year. Tapos 17 ba? O sa kasi wala pang virus noon. So, lagi siyang nandun. So, yan. Plastic hindi ko ito magagastos. Matutulog ko naman ito na ilang pagod sa mga diba? So, ayan guys. So, pwede na kami. Pero ito, meron pa pala. Alam niyo guys, pangalan na alaga ko. Habang nagulog ako sa kumuha ka ng isang papel. Pero yung mga papel na ganito siya. Ayun.